Tagay PH. Natagay na alabang Ay, pagkarakin eh. Si Tatay Asay, katayanapon ko ng sinda. Ay, sa ano, sa... Hindi mo ba pagkakaw mo rin si tatay? Napasundon ko na to. Dati din. Say! Parang mo si tatay. Ciao! Utusin na naman o. Hindi ka o. Yaw nagdisaba yaw. Sama ni Frank. Nasa bar. Iyaw. Dito. Untuk pa naman. Dito. Kaya mo madali, para sa'yo mahirap pa rin. Pakisamahan, init ng ulo mo, kahit laging galit ka kasi. Ang sarap-sarap mo katabi, lalo ka sa rin. Itindigan mo sana yung ginagawa ko, ay hindi nila kaya gawin. Bukawin na tayo para tayo na. Kamu, sige matukaw. Saan? Ano, magkama doon sa paro. Diyan diba sa atin, isa na sa gilid do? Atin eh. Yung ano doon mo sila na sila ate, sila tikaka. Hayaan mo doon sa atin eh. Mano ka mo doon ang mabakal? Hindi mo karaman. Tara na, lang ka mo, tabidyon ka mo. Nanabi. Sige na. Nakala niya dahil. Tapos pag abot ka rin. Si Isay. Sabi ni Isay. Dahil mang akaraman, hayaan mo sila. Guwapo. Man may nanlibre man. Ada yung karo. Di masiram itong kano, kichaw, at ano, JC. Cellphone ko lugod ginibo kong pambidyo na walang tuman suko pero hayop yan. Say. Ano, mabagal ka mo? Mango, ayaw mo? Naihi na kami. Ay no, price. Naihi na kami. Nag- Ay, grabe. Akin na yung kamay mo. Akin na.
Ayaw nga, tinago. Tinago. Ano ba pa? Wala. Gol. Ito maliit ba? Gagan kikiam nagagad kati ano. Gagad kati kakak. Ha? Eh kako nagagad sa sini ano kikiam. Nangamlo. Tinagal ko magsuso. Garo siyo ang mga pato sa runod-sunod. Ano lasa ka? Ano lasa? Pata na. Buksa na. Ayaw po yung papa ng mata. Wait lang. Gabo ko. Utulo sa sako. Garo panos. Sa tuban. Pinapalangkaan. Sa'yo. Uto, kilo. Sa ito yelong to. Ayan o. Ano lasa? Shake before you drink. Shake. Mas masiram ini oh. Ah, problemado si ate. Mahiling na naman ini sa TV. Yogo, ikot ko. Sarap. Sarap. Nilimuyan mo Para ka lang na. mawara sa urag-urag. Bulit yan. Iyo pala pinag-agranga yan oh. Parehas na lang gibi sa duwa. It's wrong. O hindi man. Kailangan na nagpapahiling. Ate yan. Ano kayo mo? Yogo fresh na lang kipsay para ano? Rice. Uni baga oh. Luto na oh. Magwara nagdimay. 40? Hindi. 20. Pag 20 sa nata, puro niya. May kitang kwarta. Aren. Ay, guwana palan. Yan. Thank you, Ake. Pero pidaso mo sa nakisay. May tapukan di kaya. Yan. Thank you sa nanlibre. Yellow lang to da. Oh. Sa'yo mo naman lang. Ano yung hindi pagtapos tamahibian. Siyempre, appreciated niya na. Si Uncle Soy nagtao eh. Uy, ano sa iraram ang laog kamboyo. Patunaw ang tangan, hindi ko kamasap-sop. Mayong mahulog ano? Yelo ba ka? Hinali. Bako dyan, tanggalin mo na Kate. Ini, tanggalin mo na. Oh. Kinaw. Ano yung tubig? Bubos na? Taday ka mo nagbaralo na to. Ay, nasa ano? Nagbakal ka man ka? Gilid ka mo, gilid. Di ba na? Panos? Tanan mo. Tawag ka. Buksan na. Saan ka mo nagmakan? Hindi ko mo nagsabi. Garulando. Ano mo sulandong nyog? Gulang. Oo. Lando. Yam. Ano? Buko panda. Ano pala na kayo na sabi ni Kate? Buko panda. Pandan. Kaya araw ka na namin. Kumana yung ampon. Oo. Namuya yung iliya mo. Oo, nga ka tayo.
paigit-igitong ka kan. Oh. Takop ka ano ni Liam. Wala ka dito lang kang liya. Ano mo nga na yung gilo lang eh, pati gumihan. Maugasan sa kakay. Sa iyo daan, no. Pahiling mo pa kaya. Thank you. Sabi thank you kay Ate Aki. Thank you. Thank you Ate Aki. Thank you. Okay.